Tanghali lang mo. Nagparok ka. Good morning! Pinagpalit. Pinagpalit. Mas okay na yung ikaw yung iniwan kaysa ikaw yung nang iwan. Ano yung good sa morning? Maganda ako. Day! Day! Ano daw ba yung good sa morning? Gumising kang maganda. Gumising kang maganda. O, di ba? Tingnan mo, o. Yung gumising kang maganda, walang makeup, wala lang. Tingnan mo yung kasama ko, ha? Yung gumising ka na maganda na. Yung gumising ka na maganda. Mm. Na walang colorette sa mukha. Yung walang makeup, tunay na ganda. Yan ang tunay na ganda. Mga magtupa ang mata. Galing sa tulog. Hindi na nagising. Magkape. Kape. Yung mugto daw ang mata kasi late na siya nagising, hindi na nakaligo, o, di ba? Wala pang ligo-ligo yan. Lalo na pag naligo yan, lalo lang gumanda. O, di ba? Nag-umpisa ka na naman. Puro talagang katalukuhan, no? Maliligo na nga ako para lalo gumanda. Anong name ng kasama mo? Name ng kasama ko, Bakit ganyan ang pangalan mo? Pinagpalit. si Diana Subiri. Ako naman si Rosana Roses. Diana Subiri. Rosana Roses. O, diba? Diba? Tamde. Wow. Ikaw naman, sino ka? Yung ano mo yung tawag dito, yung pangalan niya, yung pinagpalit. Pinagpalit. Ako ay pinagpalit, pero di yun masakit. Dala Ano ko ang sa masakit? sarili ko. No, ang mali eh. Na ako ay masakit. Ganito.
nandito kami sa bansang Tigang. Alam mo na yung bansang tigang. Pag sinabing bansa ng mga tigang, alam mo na kung nasan yun. Sabi ko, nangawit man ako, day. Maglaba, maglinis na ako ba? Uy! Nagtawag si Abudi. Hindi. Binata. Ako ba? O, parang Dayan. O, di ba ang agang magising ng alagad namin? Ganyan, anong oras na? Maglinis na pala ako dahil wala pa palang nagtatay. Ang dahon na, yung si tatay. Ang minisis mo ka mo. Kaya ako siya din. Ano siya? Nasasanay na lang yan kasi nakikita niya yung message mo pero hindi niya ino-open. Kaya nga hindi niya ino-open. Kaya ako siya. Kausap niya sa akin kasi pagbukas ko ng mga tato, Oh. may ano siya. Hindi ko naman wala ang ano yung kasama sabihin ko kay tatay. Nag-ano ka mo, nag-mix ka nga mo sa manihin mo pero hindi pinansin. Oh. Hindi ko na problema yun. May katwiran ka. Kaya ako siya. Ganyan ang gusto niyang diskarte? Oo. Sa ano yan? Sa Saudi. Mag-meet mo na ako ha.